Hello Pilipinas, magandang gabi sa inyo lahat. Good evening. Ito si Mike Paduat, nakatuloy tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Leon with international name Kongray na yung gabi po ng Martes, Oktubre 29, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Binaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, hindi na po tayo patumpik-tumpik pa. Umpisa natin ang pinaka-latest update sa bagyong ito na sa kasalukuyan, okay? Ito po ay nagkakaroon po ng rapid intensification. Hindi lang po ordinaryong rapid intensification or yung tamang-tama ang paglakas niya, kundi sobrang bilis ng kanyang paglakas. Tinatawag nating extreme rapid intensification sa mga oras na ito. Kaninang umaga, 120 siya. Tanghali, naging 150. Na yung hapon, naging 175. At sa mga oras na ito, habang tayo nagsasalita, 215 km per hour na po siya. Yung 1 minute average, galing po sa Joint Typhoon Warning Center. So, any moment, pag-asa, pwedeng i-upgrade na po ito bilang isang super typhoon. Ang JTWC, kapag pumatak po ng 240 kph o 130 knots, gagawin na rin po ito isang super typhoon. Yan po ang forecast nila within the next 12 to 24 hours. Magiging super typhoon daw po. Okay, so babantayin po natin itong medyo kasing laki ni Christine. Ang pagkakaiba lang po ng dalawa, yung bagyong si Christine ay sheared system na affectuhan po ng isang malakas o katamtaman hanggang sa malakas na wind shear. Kaya lahat ng ulap ay napunta sa Bicol. Binuhos lahat ng ulan. Maabot ng almost 1,000 millimeters sa 3 araw na nakatutok yung ulap niya. Samantala ito, wala po masyadong wind shear. Okay? Napakahina ng hangin, kaya nag-boost po yung kanyang intensification habang dumadaan po sa mainit na oceanic heat content, yung tinatawag nating tropical cyclone heat potential. Yung kanyang parang nitro o booster para siya ay mag-pick up rapidly ng kanyang lakas. So, 215 kph na po siya. Mga kababayan natin sa extreme northern Luzon, please take all necessary precautions. Maganda po kayo dahil po ito isang catastrophic na bagyo at napakalaki po ng kanyang sirkulasyon. Ang buong Cagayan Valley region ay mukhang mapapasok po sa mga malalakas na ulan at tropical storm force winds. Samantala po ang northern Cagayan at ang Batanes, Babuyan Group of Islands ay nasa loob po ng very destructive winds itong bagyong ito simula po bukas. Okay? At kita po natin dito sa fast animation, ayan po ang kanyang eye. Medyo malaki po ang kanyang eye pero nagko-constrict. Ibig sabihin, pag lumiliit yung eye, lalong lumalakas ang kanyang intensification. Hindi ba po siya nagkakaroon ng eye wall replacement cycle? Kasi nag-uumpisa pa lang siya mag-rapid intensification. Pag na-reach yung kanyang peak, papalit yung outer eye wall, papalitan yung inner eye wall. At posibleng humina ng bagyo. Kaya lang, it's too late na at mukhang bago siya mag-eye wall replacement cycle, magla-landfall na po siya sa may bahagi ng katimugang Taiwan. So, right now, 215 kph siya. Ang kanyang pagkilos ay medyo mabagal, 15 kph, northwest to northwest. At ang Bicol region, nasa edge po tayo ng kanyang winds of 55 kph. Kaya dito po sa atin na wala tayong nafe-feel. Napakatahimik, napakatuyo, although gloomy. Nasa edge po tayo ng kanyang sirkulasyon. Yung ulan po ng bagyo ay nandito po sa area na ito. So, malayong-malayo po sa Kabikulan. Kaya dry conditions po tayo na yon hanggang pagdaan niya dito sa area ng Batanes, bukas at Huwebes. Okay? And may mga posibilidad ng mga konting ulan sa Huwebes pag nasa southernmost part na tayo ng circulation niya. May mga thunderstorms sa pwedeng ipul nitong system na ito. So, ito yung latest mula sa weathernerds.org at nakikita po natin dyan ang kulay violet to pink na
ulap. Okay? Ito po yung intense part ng system. At kombinasyon po yan ng violent winds at torrential rains. Okay? Up to 500 millimeters kapag sasabay po kayo sa bagyo. Since gumagalaw po yan, we expect this rainfall ay pwedeng umabot po ng up to 400 millimeters sa mga affected areas. Okay? So, medyo distributed po yung kanyang rain bands compared doon sa kay Christine na nakatutok lang po sa Samar at Bicol provinces. So, yan na medyo masaklap sa mga maihinang system. Subalit ito, napakalakas. Ang malalakas na ulan ay concentrated lang po malapit sa eye wall o yung core niya. So, nandito yan. Since ito yung mata niya, nandito po yung pinakamalakas na ulan. Okay? So, tandaan po ninyo, yung malapit sa mata, nandyan po ang ground zero ng bagyo. Zero visibility. Ito yung forecast natin kaninang hapon, as of 11 a.m. Wala naman pagbabago. Same pa rin ang time. Ito po idadaan. Napakalapit po sa Batanes and Babuyan Group of Islands. Bukas po ng umaga, dito po siya sa may east of Babuyan. At pagdating po ng Miyerkules ng gabi hanggang early morning ng Miyerkules, yan na po ang pinaka-close approach sa Batan at Itbayat Islands ng Batanes Group. Okay? So, inaasahan po natin dyan, ang bugso ng hangin ay lalampas po ng 100 or lalampas po ng 130 km bawat oras. Yan po ang 3-second wind gust na nagkakos po ng mga damage sa mga area natin, mga bahay, at sa mga trees. Ma-uproot po yan sa sobrang lakas niyan. Yung wind radius naman po ng tropical storm force winds na yung bugso, pwedeng umabot po ng 75 up to 100 kph ay napakalawak at mukhang apektado po ang Cagayan Valley region. So ito po yung areas na ito. Okay? And sa kanyang pagkilos, mukhang after dumaan malapit sa Batanes, ito po ay magla-landfall dito po sa may southern o southeastern portion of Taiwan mga gabi ng Huwebes. So most likely, ang sea at air travel ay magkakaroon ng cancellation sa buong araw po ng Huwebes. So just contact your airline at shipping companies if ever magkakaroon po ng mga cancellation. Sigurado po yan, magkakaroon ng cancellations kasi napakalaki po ng kanyang sirkulasyon. Swak na swak po sa sirkulasyon itong bagyong ito, lalo na po yung pinakamalakas na hangin ang bansang Taiwan. Ito po yung wind signal ng Pag-asa. Inisyu kanina ng 5 p.m. but i-refresh natin. Ito na po yung latest. As of 11 p.m. wala pang signal number 3. At nakita po na ninyo na signal number 2 pa rin ang buong bahagi po ng Cagayan Valley region, including Ilocos Norte, Apayao, Kalinga, at Northeastern Abva. Samantala, ibang bahagi po ng Hilagang Luzon, except for Pangasinan, ay nasa wind signal number 1. So, ang hangin po dito ay mula 34 to 63 kilometers per hour kasi under TD ang hangin po niyan. Kasama din po ang northern part ng Northern Quezon, Pulilio Island, Camarines Norte, Partido District ng Camarines Sur, signal number 1, at northern portions ng Catanduanes. Subalit, hindi naman sa aking opinion lang, okay? Hindi naman po ito kailangan wind signal since ang direction ng bagyo ay patungo po dito sa direksyon na ito papunta dito. So, palayo naman. But, just taking all the precautions na hindi natin alam kung ano mangyayari kaya may wind signal number 1 po dyan. Tandaan po nyo, wind signal number 1, walang ulan dyan. Kasama, inalis po yan nung nag-revise po sila ng mga storm signals. So, may separate sila yan under weather advisory ng Pag-asa. Yung tinatawag nating rain accumulation. Okay? So, nakikita po niyo dito, mamaya, papakita natin sa inyo yung rain forecast. Sa multimodal diagnostic comparison, yung forecast talaga ay talagang akit yung kanyang hangin up to 220 kph at pwede ma-reach po bilang isang super typhoon. Mamaya, papakita natin sa inyo yung latest mula kay Dr. Kerry Emanuel. Ito yung mula sa MIT. Using CHIPS ensemble, which is very accurate when it comes to rapid or extreme rapid intensification ng mga bagyo.
The reason behind that, kung bakit po nagkakaroon po siya ng rapid intensification, ay dahil po dito, yung wind shear po ay napakababa po. Simula na yung araw na ito hanggang bukas, kaya grabe po ang kanyang paglakas compared yung kay Christine na yung wind shear ay moderate to strong. So, hindi siya nakakabuelo. Stick lang siya sa tropical storm hanggang severe tropical storm nung nakalampas na po siya. Although naging severe tropical storm po siya bago mag-landfall, short duration lamang po yung kanyang paglakas. Okay? Yung oceanic heat content, napakainit. Kaya ganyan po mangyayari. At ito yung chips ensemble. Nakita po ninyo ang chips ensemble ay talagang umaabot po hanggang 260 kph. Category 5 po yan ng isang bagyo, 140 knots. Ang forecast na yun, ang JTWC, yan pong black, kitang-kita po ninyo dyan, ay pwedeng umabot po ng super typhoon strength. Yan pong super typhoon which is 130 knots or 240 kph using kilometers per hour. Okay, base po yan sa 1 minute average. Pag-assess using 10 minute average. So, pagkabag pumatak po siya ng 185 kph, automatic super typhoon na rin sa Pag-asa. Ito po yung lahat ng Asian agencies. At refresh natin kung pinasok na rin yung Pag-asa, wala pa rin. So, lahat po niyan based on the 8 p.m. Position at strength. Yan po. Lahat po ay nag-agree na daan malapit po sa Batanes bukas ng gabi at magla-landfall or early morning ng Huwebes at magla-landfall po sa may Taiwan Huwebes po ng hapon o gabi. Depende po yan sa forward speed niya. Ito po yung wind forecast. Punta natin yung wind gust. Switch tayo sa GFS para makita ninyo kung ano mga oras darating po yung malalakas na hangin sa bahagi po ng Northern Cagayan at Batanes. Ito po yung boundary ng 100 kph wind speeds na gust, bugso. Pag pumasok po kayo dyan, grabe po ang lakas niyan. So, based dito, move natin 8 a.m. bukas. Yan po, ang Batanes. Okay, pasok po sa wind gust of more than 100 kph. Gusto nyo makita? Click lang nyo ito. Yan po, 107. Wind gust po yan. At napakalakas po dito, malapit sa eye, which is the eye wall. Lalo na po dito sa may northern portion. Dito, malakas din. So, yan po ang wind na very damaging. Kaya po ang pwede ma-damage kapag pumasok kayo dyan. So, tomorrow, 8 a.m., papasok po yan sa Batanes. At dito rin po sa may area ng Northern Cagayan. Wednesday ng gabi, papasok naman po ang Batanes. Based po ito sa hangin of more than 130 kph. Pugso ng hangin po ito or 3-second wind gust. So, bukas pa yan ang hapon at gabi. And then, Thursday morning, yan, nasa loob pa rin sila ng gust of more than 130 kph. Pagdating po ng bandang Huwebes ng alas 10 o alas 11, paalis na kaagad sa Batanes. Pagdating ng gabi ng Huwebes, pababa na po ang hangin. Halos 50 kph. So, yan po ang magiging tracking niya. Medyo bibilis po siya susunod na 2 araw. At yan po ang magiging picture of what will happen. Mga kababayan natin sa Batanes at Northern Cagayan, ibang bahagi po ng Cagayan Valley region, please take all necessary precautions. Dahil makita po niyo dito sa ulan, okay, mukhang aakyat po ng up to or more than 250 millimeters. So this is gonna be higher than the recording na nakikita natin dito. So pwedeng umabot po ito ng 400 to 500 millimeters ang 24-hour rainfall. Okay? So continuous yan hanggang sa Huwebes ay ma-experience naman so, hanggang Huwebes, ito na lamang pong Batanes, Babuyan Group of Islands, maka-experience ng 50 to more than 250 millimeters na ulan or up to 400 or 500 millimeters. Samantala, ang buong bahagi po ng
Cagayan Valley region ay binaba na nila yung hihina na po yung hangin. So, hanggang bukas na lang po ito, Miyerkules. So, yan po ang ating forecast sa hangin. Meron din pong southwesterly wind flow na i-generate locally. Itong system na ito. Magbibigay po ng mga malalakas din na ulan of 50 to 100 millimeters. May bahagi po ng Occidental Mindoro. Kasama po dyan ang Sablayan. Town of Sablayan. Napunta natin way back in 2018. Napaka progressing na lugar. Okay? Hindi natin masabi na puro na lugar, but nagkakaroon po ng progress sa lugar na yun. Okay? So, yan po. Mag-ingat po tayong lahat. Medyo malakas po itong bagyo, especially yung mga kababayan natin sa dulong Hilagang Luzon, yung mga nanonood sa ating video. Okay? Please take all necessary precautions. Kaya ito, nakikita ninyo sa extreme rainfall. Ang extreme rainfall ay mukhang dito lamang po sa Cagayan Valley region. Itong area nito. Okay? Samantala dito sa atin, sa Bicol, walang problema. Hanggang dito sa may east of Mindanao, dry. Okay? Dry conditions. Miyerkules, dry pa rin sa atin. O bukas po yan. Grabe naman po mga ulan sa dulong Hilagang Luzon. And also dito sa may west coast ng Occidental Mindoro. Miyerkules, Huwebes, huling araw ng buwan ng Oktubre o Halloween night. May mga konting showers po sa kaluran bahagi po ng Luzon. So like Pasacao, Balatan, Western Albay. Dahil po sa konting southwesterly at westerly wind flow na ipupul nitong bagyong ito upang magdala ng mga moisture sa ating lugar. So that's it. Yan po ang ating latest update na yung araw po ng Martes ng gabi, Oktubre 29, at babalik ulit tayo bukas, Oktubre 30, para bigay sa inyo yung pinaka-latest sa bagyong si Leon with international name Kongray, na lalo pa pong lumalakas. Nagkakaroon po siya na yun ng extreme rapid intensification, ERI. So, huwag tayong magulat na magiging isa po siyang super typhoon baka bukas. Okay? Pray natin na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan, mabuting condition, mga kababayan natin sa dulong Hilagang Luzon. Please take all necessary precautions and ride the storm. Okay? Punta tayo sa matibay na lugar. Sakyan lang natin itong malalakas na hangin. After that, everything will return to normal. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.